Plaka ng lahat ng sasakyan available na. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Ipinahayag ng Land Transportation Office o LTO na available na ang lahat ng plaka para sa mga sasakyan kasabay ng mas pinabilis at pinadaling proseso ng pag-claim gamit ang eGov.ph app. Alinsunod dito sa direktiba ng Department of Transportation o DOTR na gawing mas epesyente ang pamamahagi ng mga plaka. Sa Region 1, inilunsad ang mga digital na hakbang upang mapalapit sa publiko ang serbisyo ng ahensya. Sa bagong sistema, maaaring i-check ng mga motorista ang availability ng kanilang plaka at sundan ang step-by-step guide sa eGov.ph app. Bukod dito, pwede rin gamitin ang LTO Plate Tracker para matukoy kung kailan at saan maaaring kunin ang plaka. Patuloy ang panawagan ng LTO sa publiko na i-avail ang bagong online services upang maiwasan ang abala at masiguro ang mabilis na pagkuha ng plaka. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.